Yung nilililigay na electric pan, maluya na ang kan. Mainit ko narinig na nakalive ako. Ayun na, namusmus na ka-electric pan ko Yung nililinigan. Si mama eh. Pagkatapos ka live, nilinigan mo yan. Nakalive ako, marinig ka. Ate ko lang ng mga viewers ko ka. Nakalive ako, wag kang maingay. Music na natin. Shopee 77 Mid-Year Sale na! Mag-enjoy sa free shipping. Check out deals for as low. Eric Garcia, Miguel, shout out lalabs. Ayan. Hello, As. Close mo door, bida. Sarado mo. Eric Lalab, Miguel, shout out. Eric, thank you so much. I am 2 million dollars, Miguel, shout out.
Ayan, 3 million in the house. Big love shout out. 3 million. May sound ba mga lalas? May sounds? Sound ba mga lalas? DJ Jonah sa Gyno Remix. God be vlogs, lalab, Miguel love, shout out. Ayan. Hello there. God be Miguel love, shout out, lalabs. Thank you so much. God be. How are you, God be? Ayan, 3 million in the house, Miguel love, shout out.
Dakog lagay, may love shout out. Have a blessed morning, host. Ayan. Lagay, playing ads. Ayan, thank you. Dakog lagay. Thank you, lalabs. Done playing ads. Ayan, salamat, lalabs. Salamat. My new video is out. Ayan. From God Be Vlogs. Daan lang, host. Ayan, from Dakog lagay. Ayan, salamat, lalabs. Sleep na me. Ayan. Sige, lalabs. Salamat, lalabs. Matulog ka na. Good night. Ayan. Good morning sa Philippines, lalabs. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Makisama sa ng internet, ha? Gentleman Book Lalab Miguel Love, shout out. Ayan. Tamsak Dan host. Vlog Waray Lalab Miguel Love, shout out. Ayan. Ang gandang umaga dito sa Middle East. Ayan. Gentleman Book, magandang umaga, lalabs. Hindi ka pa natulog. Gentleman Book. Anong oras na dyan? 2:00 ng madaling araw. Walang harang. Meron yan, lalabs. Hindi ka lang siguro hinarang ni Lolo. Meron yan, lalabs. Matulog ka naman, oy. Oy. Vlog Waray, natulog ako. Kala mo hindi ako natulog? Mag-wait na lang, Vlog Waray. Wala lang tulugan. O nga po ay nadaan ko, naka-live ka kaya pwede pa coffee lang katapat nito. 24 hours giatay. Kailangan natin kumayod, Vlog Waray. Bawiin natin yung mga araw na di tayo nag-live.
Wala tayong sweldoin. Oliver G. Migalab, shout out. Oliver G. Channel, 20. Meron kang 20. Ayan, meron ka ng jacket. Katulad ni Ramos. Panay kape. Para hindi makatulog. Bikers. Migalab, shout out. Host sa lahat. Ayan. Bikers, Migalab, shout out. Ayan, 6 million daw, Migalab, shout out. Ayan, Oliver, meron ka ng jacket. Lalabs. Merong 20 si Oliver. Lucel Marina Promenade, Qatar. Oliver G. Channel Yaw Idol. Ayan. Silipin natin dito. Diyan pa ba si Eric? Lods, Biker Migalab, shout out. Yan si Oliver G. Merong 20. Ayan, 6 million daw, Migalab, shout out. Tayo, host. Di pa ba tayo, Oliver? Baba mo nga yung bahay mo, Oliver. Aning. Oliver, baba mo yung bahay mo, lalabs, oy. Bikers. Matagal akong hindi nakapag-live. Kasi walang internet. Ang hirap ng internet ko sa probinsya. Wala. May bago ka, os. Wala pa, lalabs. Siguro gagawa pa lang. Nakabili na ako ng SIM card. Kasi ko lang. Ka-download ko lang ng GCash. Kung umiyak, bibi, bawal yan. Oy! Ma-shutdown ako dito. Gawa ka, tapos rematch tayo, ha? Oo. Bawal ang cry-cry ng bata. Oliver Channel, nagpapa ng bahay. Oliver G. Tingnan ko, Oliver G, ha? Tingnan ko pa sa iba, baka dikit na tayo. Tingnan ko lang, ha? Oliver G. Si Bikers ba, dikit na kayo? Wait lang, Oliver, check ko, ha? Kasi parang namumukhaan kita, eh. Oliver, ano lang, lala, 10 lang. Kasi yung 10 nakadikit na pala sa'yo. Gadby nagbaba ng bahay. Oliver, lalab, 10 lang. Ang init. Oliver. 10 nga, lalabs, Oliver, 10. Unahan mo na ako, host. Baka meron ka pa. Meron nga 10. Oliver, may 10 ako. Kasi yung iba dikit na sa'yo. Oliver, 10 lalabs. Ayan, sige, start na ako, ha. 10. Oliver G, done na. Road trip mo, kompletong bakas. God bless from Gentleman Book. Ayan. Lucille Marina Promenade Gentleman Book. Ayan. Ayan, Oliver, nasa bahay mo na ako, ha. Ayan, 1020 from Bikers.
Sino may mga available dyan? Ayan si Bikers. Maraming alagad yan. Silipin mo yung bahay ko, ano, Oliver? Yung bahay mo is ano? Yung bahay mo 7.59. Oliver. Ayan, Gadby Vlogs nagbaba ng bahay. Gadby. Yes, host. Ayan. Sexy Menchi TV, mga love, shout out. Ayan. Hi sis. Sexy Menchi lalab, mga love, shout out. Nasilip mo na, Oliver. Ay, 3.12 ka. Okay, sige, sige. Ayan, Sexy Menchi. May premiere. TW sa nakapin. O yun, lalabs, sa nakapin, lalabs. Ayan, nakaapat na ako sa'yo, ano, Oliver. Dan po sa nakapin. Ayan. Ayan, lalab, salamat. Ano, Minchi? May premiere ka na. Sana yung ano mo premiere. With tamsak tayo, ano, ha? Oliver. Kalima na ako sa'yo. Miguel, shout out all from Sexy Minchi. Ayan. May premiere na kapin, mga lalabs.
Sexy Minchi, barter tayo, ma'am. Ayan. From bikers. Ayan, Sexy Minchi. Meron kang mga alagad lalabs. Ayan, pwede makipagbartiran kay bikers. Lakas ng boses nyo, ma. Sexy Minchi TV Dublin ko ang idikit mo sa aking promise. Ayan. Dan tamsak sa comment na 8 years mo dating dikit. God bless. Ayan. From Gentleman Book. Lalab, salamat Gentleman Book. Biker ha. Good morning, Husganda. Pobreng OFW, Mikilab, shout out, lalabs. Pobreng OFW, thank you, lalabs, thank you. Lobat isa sipi ko, biker. Napang barter na. Wala, patay. Six lang. Danten from Oliver. Salamat, lalab, salamat. Ayan. Vlog Waray Dan from Sexy Minchi. Ayan. Sexy Minchi TV Dan from Gentleman Book. Ayan. Ayan, Gentleman, nagbaba ng bahay. Welton. $20 tamsak. Ayan, from Pobreng OFW. Lalab, pobre, salamat, lalabs. Not available video mo, Gentleman Book. From Oliver. Ayan, pobreng OFW. Ako 20 from bikers. Ayan, si bikers may 20 mga lalabs. Wala na po papa ko, Sir Jim. Oh my God, Sir Jim, condolence po. Kailan pa nawala papa mo? Condolence, lalabs. Dikit na mga alagad ko sa iyo, bikers. Naghanap pa ako, ano, Oliver, ilang pala nadikit ko? 1, 2, 3, 4, 5,
6 pa lang. Kulang pa ng 4. Mga nakadikit kasi. Hinahanap ko pa. Sir Jim Gaming OTW. Kahapon ng 3 AM ng umaga. Ayan, condolence Sir Jim Gaming. Makaratag ka lalabs. Condolence Sir Jim Dan po. From 6 Menchi. Nakaburol pala yung papa mo ngayon. Gentleman Dan Sukli from Oliver. Oliver, 6 lang nadikit ko sa'yo lalabs. Mga dikit na pala. Oliver, gusto mo tanggalin mo na lang yung 4. Oliver. Okay na yan, Salamat, lalabs. Oliver. Ah, 6 lang, mga nakadikit na. Oliver G. Channel, Lodi, pakicheck na lang ulit. Okay naman siya. Ayan. Mars Channel, Miguel, shout out, lalab Mars. Ayan, Oliver G. Lodi, pakicheck na lang, lalabs. Gentleman, nagbaba ng bahay. Ayan. Tamsakan natin po yung nakapin may premiere. Ayan, si Sexy Minchi. Tamsakan nakapin, tamsakan po. Okay naman, Gentleman Book from Oliver. Oliver G. Channel, thank you from Gentleman Book. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs. Ayan, 6 Minchi, dati mo tayong dikit lalabs. Tamsak na lang sa bahay mo. Ayan, Yusel Marina Promenade Qatar. From Gentleman Book. Dan sa nakapin. Ayan. 6 Minchi, dan si Oliver. Pabalikan na lang lalabs. Ayan, 3 million Miguel shout out. Dan nakapin pa Pobring OFW. Init, grabe init. Init mga lalabs, oy. Magtali tayo init. Oliver G, pabakas na lang po, sir. God bless. Ayan. Ang init, magtali. Oliver. Mainit. Pinapawisan na yung Pokemon News. Mars Channel, pasuklian si Oliver lalabs. Dan na sa'yo. Tali tayo, mainit. Mars Channel lalabs.
Lucille Maria Promenade from Gentleman Book. Dan na kayo nakapin mga lalas. Dan na ba sa nakapin? Ayan, 6 minchi na sa bahay mga kulalabs. Ayan, pobreng OFW nagbaba ng bahay. Pobreng OFW, lablabin natin mga lalas. I love you. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. 2 million. Balbal. Ayan mga lalabs. Kung gusto nyo palang sumali sa aking Grand LS sa July 5. Kunin ko yung pangalan nyo ha. Magpapalo lang ako. Pa-entry. Gusto yung sumali mga lalabs? July 5 po, July 5. Magpaparapol lang tayo mga lalabs, rapol. Magpapa-Gcash tayo mga lalabs. Gcash. Thanks po sa pagpinos. Ayaw lang ka naman lalabs. Katiman tong bukoy. Mutusok-tusok. Pobreng OFW dan sa watermelon mo. Ayan. Kompletong bakas. Pabalikan na lang sa Gentleman Book lalabs na kapin. Dito ko sa bahay mo, Gentleman Book. Panoorin natin yung video mo. Ayan, may harang ka, Gentleman Book. Ayan, may harang. Thanks, host. Ayan. Pinapanood ko pa yung video mo, lalabs. Mayarang ka, gentleman. Sana magustuhan mo po ang recent upload ko. Ayan. Ang ganda. Saan to, marina na to? Saang lugar to, Gentleman Book? Parang to ah. Ang ganda, sang lugar to, Gentleman Book? Sa Qatar ba yan? Sa Qatar.
Ang ganda. Pinapanood ko pa. Maganda rin pala sa Qatar. TikTok viral, Miguel Love, shout out. Tusokos, good morning. Ayan. Hello everyone. Good morning, lalabs. TikTok viral. Ganda nga, host. Ayan, Gentleman Book, napakagandang lugar. Hello everyone. Ayan, from TikTok viral. Pamahal mga idol. Ayan. From TikTok. $79. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Ano tayo ng tubig? Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out.
Nightbot bro, Ayman Life TV dan to you full pack. God bless. Ayan. Salamat lalabs. Ayan, gentleman book nandito ko sa bahay mo. Pinapanood ko lalabs yung ano mo, yung video mo sa Qatar. Ganda pala dito. Kakaiba yung building. Nasa bahay mo ako, gentleman book. Galing din ako ng UAE, pero iba yung building naman sa UAE. Naka 1K views ako, host. On just 6 days. Happy ako sa result. Yes, ang daming ang views. So 1.9 ka na. 3 weeks. Malapit nang mag 2K. Maraming nanood, gentleman book. Maganda kasi yung view. Madam Ophelia Miguel, shout out po, madam. Ayan, salamat po. Madam. Madam Ophelia. Ayan, Madam Ophelia, salamat po. Nagulat ako. Madam, salamat. Pause na ako dito. Ganda din ng mga comments, mga viewers, nakakatuwa. Madam Ophelia, salamat po. OMG. May premiere ako, host. Anong oras po, madam, yung premiere mo? Walang anuman. Baba niyo po, madam, yung premiere. Eric Garcia, Lalamig Love, shout out. Mga lalabs, tungsakan po natin yung nakapin, mga lalabs. Ayan si Madam Ophelia. 22 days. Tagal pa pala. Sis na lang, sis. Madam. Sanay ako sa madam eh. Ayan, parang hindi ako sanay na sis. Huwag nang ma'am. Huwag naman, madam. Ayan. Sige na lang, tawagin kitang sis. Ayan. Hindi ako sanay.
Sanay kasi ako tumawag ng madam. Hindi sanay. Ayan, patamsak po na kapin mga lalas. Sa premier po ni Sis Ophelia de Adventure. Ayan. Hindi daw sanay. Eric, nagbaba ng bahay. Ate Ay, shout out sa'yo from Chef Errol. Ayan. Chef Errol, may ganap shout out lalabs. Ayan, patamsak pa ako ng kapin. Nakalimbang naman pala ako kay ano. Chef Errol, nagbaba ng bahay. Chef Errol. Ayan. Ayan, nandito pa ako sa bahay mo. Panoorin natin yung video mo para di malagas. Chef Errol, nagbaba ng bahay. Eric Garcia, OTW sa'yo. Ayan. Mga lalapatamsak po na kapin. Ayan, Sis Ophelia. Ayan, meron ka pong harang. Nasa bahay mo po ako. Chef Errol already connected. Ayan. From Eric Garcia. Losel Marina Promenade. Ayan, from Qatar. Mga lalapatamsak pa ako na kapin mga lalabs. Eric Garcia dan sa'yo from Chef. Gentleman Book OTW from Chef Errol. Chef Errol full pagkalimbang na ayan. From Ophelia the Adventurer. Grabe init dito, madam. Oy. Mag-retripan na ako. Init. Ayan, mag-retripan tayo. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Errol, dan si Sis Ophelia sa'yo lalapasuklian na lang. Gentleman Book dan sa'yo old friend. Ayan. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Patamsak po mga lalabs na nakapin mga lalabs. Ayan yung premier po na si Ophelia the Adventurer. Chef Errol Karomay, hehe, thanks po. OTW sa'yo. Ayan. From Gentleman Book. Jerry Kanja, Miguel Love, shout out. Jerry. Ayan, Jerry, thank you so much, lalabs. Thank you.
Ate Opelia din po from Chef Errol. Ayan. Bong Sword, mega love shout out lalabs. Good morning, Miss Bulong. Hindi na tayo Miss Bulong. Malakas na nga yung boss ko, napapaos na nga ako eh. Ayan, Bong Sword, OTW. From Chef Errol. Miss Ingay na pala. Ayan, patamsak po na kapin mga lalabs. Sa premier po ni Sis Opelia mga lalabs. Nandito pa ako ulit sa bahay mo, Sis Opelia. Ayan. Mayarang ka po. Wipe Magayon. Hayos, mega love shout out. Tamsak po, wipe Magayon. Magayon to, tamsak. Hiwala ng bakas mga lalabs at 1 a.m. na do. Tutulog na kami. Sige po, sis, Opelia, maraming salamat po. God bless. Nasa US ka, di ba? US. Jerry Kandya, nagbaba ng bahay, Jerry. Ayan. Iwan lang po ng bakas na nakapin mga, ay sa Europe pala. Europe pala, Europe. Ambot. Sa Europe pala si Sis Opelia. Bong's World, dan sa'yo from Chef Errol. Ayan. Chef Errol, nagbaba ng bahay. Chef Errol, Karumay, dan tamsak and comment. Dating dikit, God bless. Ayan. Lucille Marina Promenade Qatar from Gentleman Book. Ayan. Jerry Kanjo, TW from Chef Errol. Ayan, Sis Opelia, nasa bahay makuuli. Tapos ko yung harang. Dansa na kapinhos. From wife Magayon to. Balikan ko kayo kaagad paggising ko bukas mga lalabs. Ayan. Ganda sana mag-ayuda. Si Sophia, sige lang, okay lang po yan. Tulog ka na po. Kaya lang sobrang late na dito. Ayan. Magkaiba kasi tayo ng oras. Ate Ophelia, payo na naman sa bagong upload ko, please. Ayan. From Chef Errol. Hindi, Chef Errol. Magbakas ka lang dyan kay kay Sis Ophelia. Balikan ka niya bukas kasi siya, matulog na. Sobrang late na daw kasi lalabs. Sa Europe. Nag-ikot na naman, oy. Chef Errol dan Pulpak from Bong's World. Bong's World, dan may bakas ako sa'yo. Ayan. From Chef Errol. $5 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan po. Sis Opelia. Pinanood ko siya ng buo. Hayos, walang signal, ha. Sino walang signal, ako?
Loading. Punyemas. Loading na naman. Walang ginawa. Mag-loading. Ma, ipa-order mo na kasi ko, ma. Tamsak, ayan. Miss Everyday, Miguel Love, shout out. Meron Bongs World. Hi, host. Everyday. Loading. Meron Bongs World. Alam mo naman yung yung internet dito sa province. Daming problema. Chef Errol, nagbaba ng bahay, Chef Errol. Ayan. Bongs World, okay na. Kaya nga Bongs World, kaya maaga yung iles ko rin dito kasi pagtanghali, minsan walang wifi. Walang wifi, walang kuryente. Ang daming problema dito sa probinsya. Kapitan Remix Vlog, Miguel Love, shout out. Kapitan Remix Lalab, thank you. Pinatay ko yung electric pan, baka nasasagi niya yung connection. Kahit mainit. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Patamsak po. Ayan, from Kapitan Remix Vlog. May premiere ka, lalabs. Bongs World, Dan. Karotsa mo, kompletong bakas. God bless. Ayan. Host, padagdag nito. Nyahaha. O, Bongs World, hindi nga ako nakapangisda, lalabs. Kasi minsan tanghali walang internet. Bagong kabit lang tong internet ko. Kapitan Remix. Ayan. Puntahan kita, lalabs. Nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat, Chef Idol from Kapitan. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Hindi na ako makaalis sa 3K. Lucille Marina Promenade Qatar from Gentleman Book. Ayan. Salamat, Os. Padagdag ko lang yan. Wait lang at may harang. Patamsak naman pa ako nakapin, mga lalabs. Ophelia the Adventurer, mga lalabs, sa premiere po ni Madam. Ayan. Kapitan Remix Vlog. Ayan, nagbaba ng bike, Kapitan. Tapusin ko lang tong harang. Chef OTW from Kapitan. Kapitan Remix Pasokle from Chef Errol. Ayan, 5 million daw. Miguel Love, shout out. Kapitan Remix Pasokle. Ayan, 5 million daw. Miguel Love, shout out. Haba ng harang, Kapitan, oy.
Gentleman Dan Pulpak from Bong's World. Ayan, 7 million daw. Miguel Love, shout out. Bong's World. Thank you and God bless from Gentleman Book. Sir Chip Dan Sukli from Kapitan. Ayan. May ads pa rin. Ay. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, sa premier po ni ano po. Ni Madam. Dan sa nakapin, Pulpak from Kapitan Remix. Magbakas ka lang, Kapitan Lalabs. Magsukli si Madam niyan, paggising daw niya, may ayuda. Magbakas ka lang lalab, galing ka sa akin, Kapitan Remix. Bong's World, pakicheck ulit sir, parang nawala po. Hehe. Ayan. God bless from Gentleman Book. Tagal lang harang, oy. Hindi na natapos talaga Gentleman Book. Ay Kapitan. Meron naman harang, iwan. Hindi tapos. Sunod-sunod. Madam, bakit ka nagkukuya-koy? Anong kuya-koy? Kuya-koy. Hintayin nyo lang po, relax. Nagmamadali. Hintayin nyo lang po, relax. Nainip si Os. Ang tagal, sunod-sunod, 3. Sherwin Lalat, kumusta yung WH mo? Tapos na Os nilagyan. Ganun po ba? Relax lang po. Tayo, hehe. May lakad si Os. Mamadali. Kapitan Remix Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Kuya Koy. Sherwin nagbaba ng bahay, Sherwin. Ayusin ko nga yung electric panoy. Pinagpapawisan na yung Pokemon News. Save lang natin. Ayan. 2,150 pa lang WH ko. 2,150. Ano pa lalas? Kailangan mo pa ng 2,000 mahigit. Ha, pag ako dumikit, my forever. My forever talaga. Ang daming marites sa labas. Sa labas kasi ng bahay namin, tindahan, mga lalabs. Maraming tao. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay, Sherwin. Ayan. Bikers. Papawisan na tayo, oy.
Anong oras ka ba nagla-live, bikers? Punta ko sa'yo mag-barter. Sana may internet mamaya. Sus, may taho na dyan. May taho. Meron. Noong isang araw. Meron din ice cream. Nag-kling-kling-kling-kling. Sige, lalabs, ano? Sherwin, balik kita mamaya uli. Sherwin Reyes. For WH. Bukas 1 p.m. Pinas time. Ano ko nga isulat. Bukas pa. Ayan, salamat, Os. Ayan, Kapitan. Nandito na ako sa iyo, LB. Si LB pala to, kawawan lang pala nito. Ayan. Premier. Andito ako, Kapitan, oh. Biyang ko to 5, Kapitan. Hindi na ako magbakas. Kapitan. Salamat sa lang anuman, lalabs. Madam Kronik. Matagal lang hindi nakapag-LS. Chronic Trends. Madam, bumalik ka na ng abroad. Nasa Pinas ako ngayon. Tamsak, madam. Good morning. Madam Kronik. Andito sa Pinas, madam, ha? Kailan ka babalik? Karating ko lang nung 21. Pahinga muna tayo. Kailan ka babalik, madam? Ayan. Salamat, host. From Sherwin. Nandito ko sa bahay mo, LB. Sa 16 pabalik ko, madam. 16 malapit. Next. Okay, malapit na. 1 na ngayon. Sherwin dan full pack kurang